Sa mga pangunahing balita, ilang barangay at pangunahing kalsada sa Legazpi City binaha. Matinding pagbaha na itala sa Camaligalbay, 10 pamilya inilikas. Mahigit 72,000 pamilya apektado ng masamang panahon ayon sa OCD Bicol. Helper sa isang meat shop sa Legazpi, patay ng makuryente. At standby support force ng PNP Bicol naka-alerto. Magandang gabi. Narito ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Huwebes, ika-24 ng Hulyo taong kasalukuyan. Binaha ang ilang barangay at pangunahing kalsada sa lungsod ng Legazpi dahil sa walang humpay na pag-ulan kagabi hanggang kaninang madaling araw. Kaugnay nito, namahagi rin ng City Health Office at DOH Bicol ng gamot kontra sa banta ng leptospirosis. May report si Elian Zon. Maraming barangay sa lungsod ng Legazpi ang binaha dahil sa walang humpay na pag-ulan kagabi hanggang kaninang madaling araw. Isa sa pinalubog ng baha ang unang palapag ng opisinang ito sa barangay San Roque. Kwento ng residenteng si Joyce, alas 3 kaninang umaga nang magmadali silang iakyat sa ikalawang palapag ang mga gamit sa opisina ng kanyang anak dahil sa pagtaas na naman ng tubig sa kanilang lugar. Nakasanayan na anya nila ito kaya hindi na bago sa kanila ang baha sa kanilang lugar. Arami man talaga na mabaha digdi, kaya alert man kami na pag para oran baga, malaw talaga ang tubig. Dati nang pigbabaha ini. Kaya mga 3 o'clock pa lang, nakasarakat naman sa mga gamit digdi kang sa aki ko. Ang PWD na si Nanay Shalika ng Barangay Orosite, napilitan na raw lumikas sa Orosite High School matapos na umabot na hanggang bewang ang baha sa kanilang lugar. Dahil ako nagpipinsar na araw kayo mangyari sa kuya. Okay pa man, so panahon aga. Tapos pagkahapon, okay pa. Tapos pagkabanggi, nagparaura na baga, dahil nagpurupundo. Pag mata kong alas 11, kang, pigilin ko sa cellphone ko, 11 na, sabi ko, tapos naayong ko subaha, abot na sa may duman, sa may lanubmi, abot na, alangkaw na, araw na kayo, no. Di, nag-chat ako kagawad, so kagawad sa Orosite. Sabi ko, kagawad, tabi ko, tabangan mo po ako para sa ako may malipat, ma-evacuate na ako sa eskwelahan. Alangkaw na sabi ko ang tubig digdi sa pigigdaan ko. Maabot na sukat rin pigigdaan ko. Bukod kay Nanay Shalika at ang kanyang pamilya, 42 pang pamilya ang inilikas sa naturang barangay. Gutter deep din ang baha sa kahabaan ng Peñaranda Street. Sa kabila nito may mangilan-ngilan pa ding makitang sasakyan. Si Tatay Joseph, isa sa mga natirikan matapos pasukin ng tubig ang tambutsyon ng kanyang tricycle. Nagbaka lang akong panira dyan sa Save Mall. Nakapark in dyan sa may bitsara ba. Kang pagluwas ko, then nag-start sa motor ko dahil dyan sa baha. Dahil na tipsikan siya ang mga nag-aaraging mga behikulong iba. Dahil sa mga pagbahang ito, agad na nagsagawa ng Rapid Health Assessment ang Legazpi City Health Office sa panguna ni Ronald Joy Minya, Chief ng Health Emergency Management Services Planning Section at Department of Health Bicol. Namahagi rin ang 2 opisina ng doxycycline sa mga binahang lugar dahil sa banta ng leptospirosis. Bukas naman ang tanggapan ng City Health Office para sa mga nais makahingi ng nasabing gamot. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elian Zon. 10 pamilya sa bayan ng Kamalig ang inilikas kaninang umaga matapos na matrap sa baha. Patuloy din ang relief operations ng LGU at MSWDO sa mga apektadong residente. May report si Angeline Dagta.
Matagumpay na na-rescue ng mga tauhan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Bureau of Fire Protection at PNP ang 10 pamilya mula sa iba't ibang lugar sa Kamalig Albay na natrap sa baha kaninang umaga July 24. Ayon kay Team Florese, Public Information Officer ng LGU Kamalig, pansamantalang nakasilong sa Kamalig Command Center ang mga inilikas na pamilya. Katuwang ang Municipal Social Welfare and Development Office, patuloy din umano ang kanilang relief operations sa mga apektadong residente. Kailangan po na may mga i-rescue po na mga families for them to be sheltered to the evacuation centers po. Kasi hindi pa po natatapos yung ulan. So we are anticipating na magpatuloy pa po yung ulan. So mas mabuti na po na na-evacuate na po sila. Nagpapatuloy din maging ang kanilang mahigpit na monitoring, lalo na sa mga apektadong barangay upang masiguro ang kaligtasan ng kanilang mga residente. Naglilibot po yung team sa mga affected barangays, and we are giving out supplies of rice and essential goods, canned goods and noodles sa mga affected families po. And hindi lang po yan, ang reach kasi ng LGU is dapat po as mandated ay as directed by mayor, dapat lahat na pamilya mabigyan. So we are still waiting for the data collected by our 50 punong barangays kung sino-sino po ang mga dapat i-prioritize. Ito po kasi ilalagay po to sa population at risk. Ito po kasing population at risk, ito yung mga lista ng mga families na affected. Kabilang na po dito yung mga number of PWDs, yung mga senior citizens. Kaya po, dapat po, yun ang magiging reference natin sa mga intervention na gagawin ng LGU. Samantala, nanawagan ng LGU Kamalig sa kanilang mga mamamayan na manatiling alerto at makipag-ugnayan sa kanilang hotline numbers na makikita sa inyong screen kung nangangailangan ng tulong. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Umabot na sa mahigit 72,000 na pamilya o mahigit 316,000 na individual ang apektado ng matinding pag-uulan sa Bicol Region. Umabot na rin sa mahigit 10 milyon ang halaga ng pinsala sa agrikultura ng pinagsamang epekto ng habagat, bagyong Krising, Dante at Emong. Nagbabalik si Angeline Dagta. Pumalo na sa kabuang 72,943 pamilya o 316,804 na individual ang apektado ng matinding pag-uulan na dulot ng pinagsamang epekto ng habagat, bagyong Krising, Dante at Emong. Batay sa datos ng Office of Civil Defense o OCD Bicol alauna ng hapon ngayong araw, July 24, 28,396 na pamilya o 140,780 na individual mula sa 54 na barangay sa Albay ang apektado ng maulang panahon. 11 families o 52 individuals ang nasa loob ng evacuation centers, habang 231 na pamilya naman o 386 individuals ang nakikisilong ngayon sa labas ng evacuation centers. Sa Camarines Sur, 25,548 na pamilya o 96,964 na individual mula sa 77 barangays ang naiulat ding apektado. 87 families o 309 individuals ang nakikisilong ngayon sa evacuation centers, habang 3 pamilya o 14 na individual ang nakikisilong naman sa labas ng evacuation centers. Sa Naga City, 1 pamilya o 2 individual lamang mula sa isang barangay ang apektado ng matinding pag-uulan. Sa Camarines Norte, 6,225 na pamilya o 31,125 na individual mula sa 35 na barangay ang naitalang apektado. Wala namang inilikas. 6,084 na pamilya o 29,643 na individual ang naapektuhan mula naman sa 55 na mga barangay sa lalawigan ng Catanduanes. Wala pa naman doon na naitalang evacuee sa loob at labas ng evacuation centers.
Sa lalawigan ng Sorsogon, 5,626 na pamilya o 13,500 individuals ang apektado mula sa 50 barangay, habang sa Masbate, 1,063 pamilya o nasa 4,790 na individual mula sa 16 na barangay sa lalawigan ang naiulat na apektado. 54 na pamilya o 194 na mga individual mula rito ang pansamantalang nakikisilong sa evacuation centers, habang 43 families o 155 individuals ang naitalang nakikisilong sa labas ng evacuation centers. 34 na barangay naman mula sa iba't ibang bayan sa Camarines Sur, Albay at Masbate ang nakapagtala ng pagbabaha. Dahil dito, may mga unpassable at hindi naman pwedeng daanan na spillway dahil sa pagbaha at pagguho ng lupa, tulad sa barangay Luluwasan sa Balatan, Camarines Sur, lungsod ng Iriga at bayan ng Nabua sa parehong lalawigan. Nakapagtala rin ng OCD Bicol ng 10,953,868 pesos and 30 centavos na halaga ng pinsala sa agrikultura sa Catanduanes, Masbate at Camarines Sur. Kaugnay nito, patuloy pa ring pinag-iingat ang publiko sa mga posibleng peligro na dala ng mga naturang bagyo at ng habagat. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Sa ibang balita, sugatan ng isang magsasaka sa Aroroy, Masbate matapos natambangan at pagbabarilin ng mga di pa nakikilalang suspect. Inaalam pa ng pulisya ang motibo sa krimen. May report si Rose Bilista. Maswerteng nakaligtas sa tiyak na kamatayan ng 31 anyos na magsasaka matapos na pagbabarilin sa Sitio Santol, Barangay Makabug, Aroroy, Masbate, pasado alas 9 ng gabi nitong linggo, July 20. Batay sa ulat ng Aroroy Police, naglalakad pa uwi ang biktima ng tambangan ng mga hindi pa nakikilalang sospek na mabilis naman na nagsitakas matapos ang pamamaril. 5 tama ng bala ng baril ang tumama sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima na patuloy pa rin ginagamot sa ospital. So, sa ngayon po ma'am, piniprepare na po namin yung mga papers para po ma-file namin ito na kaso. At saka yung mga suspect po ma'am is at large pa. So, patuloy pa rin po kami ma'am na naghahanap ng ng impormasyon kung asan na yung mga whereabouts nitong mga tao na to. Isa sa ilalim din siya sa operasyon dahil sa mga nakabaon pang bala sa kanyang katawan. Ang pwede namin dito sa may ma'am, sa may kamay niya kasi parang bumaon ata yun sa wala atang exit wound yun dito sa may kaliwang kamay niya ma'am. So baka may makuha doon na bullet para makuha din natin ebidensya at mai-compare natin doon kung halimbawa makuha natin yung mga ginamit na baril doon sa pagtangkang pagpatay doon sa biktima ma'am. Sa ngayon, patuloy pa din ang isinasagawang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang motibo sa pamamaril. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Susunod, helper sa isang meat shop sa Legazpi, patay ng mga kuryente. At standby support force ng PNP Bicol naka-alerto. Iyardi mo pa ang balita sa pagbabalik na Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano,
Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Patay ang isang 24 anyos na helper ng isang meat shop sa lungsod ng Legazpi matapos na makuryente sa baha. Biktima, aksidente umanong nakadikit sa poste ng street light. May report si Rose Bilista. Isang 24 anyos na lalaki ang nasawi matapos umanong makuryente sa Barangay Kapantawan, Legazpi City alas 4:20 kaninang umaga. Kinilala ang biktima na si alias Romy, residente ng Rapurapo, Albay at namamasukan bilang helper sa isang meat shop sa lungsod. Ayon kay punong barangay Eric Simbrezuela, nakalubog sa tubig baha at wala ng buhay ang biktima nang madiskubre ng ilang napadaan sa lugar. Wala kaming idea that morning. Hindi siya resident hindi siya border ng Tinago, ng Kapantawan or ng Bitano. So nagtatrabaho lang dito sa sa Kapantawan. Base sa inisyal na investigasyon ng pulisya, papasok na sa trabaho ang biktima ng aksidenteng makadikit sa poste ng streetlight na nagresulta sa kanyang pagkakakuryente. So happy na siguro pagdating niya doon sa malapit sa poste na nakakapit siya dahil may tubig, then nakakapit siya sa poste ng ating poste ng city engineering. So doon possibly yung nangyari yung aksidente kung kaya siya ay nakurente. Kaugnay nito, nanawagan ang barangay sa LGU at sa Albay Electric Cooperative na bigyang pansin ang spaghetti wires o sala-salabat na kable ng kuryente sa kanilang lugar upang maiwasan na ang mga ganitong insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Dahil sa naitalang landslide sa Kapuntukan Hill, pansamantalang isinara kaninang umaga sa mga motorista ang kalsada sa bahagi ng Barangay 27 Legazpi City. Agad naman na nagsagawa ng clearing operation ng BFP at mga tauhan ng City Engineering Office. Narito ang buong ulat. Pansamantalang isinara kaninang umaga sa mga motorista ang kalsadang ito sa bahagi ng Barangay 27 Victory Village, South Legazpi City matapos na gumuho ang lupa sa isang bahagi ng Kapuntukan Hill kaninang alas 2:43 ng madaling araw, July 24. Ayon kay punong barangay Basilia Capino, wala namang naitalang sugatan sa naganap na landslide. Aniya, malambot talaga ang lupa sa nasabing burol, kaya tuwing masama ang panahon ay karaniwan na ang landslide doon. Naglalandslide yan pag malakas ang ulan. Magmula doon sa may unahan hanggang doon sa medyo mataas-taas. Yung wala na doon na bahay. Pero wala naman affected na mga bahay na maano ng baha. Bali, safe naman po. Agad naman na nagsagawa ng clearing operation ng Bureau of Fire Protection Legazpi at City Engineering's Office sa lugar para maibalik agad ang normal na daloy ng trapiko sa lugar. Ang suggestion ko doon,
malagyan lang ng riprap para hindi na tuloy-tuloy ang para mabawasan na yung pag-landslide niya. Yun ang yung way na para mapigilan ang pag-landslide. Samantala, dahil itinuturing na catch basin ng baha ang Barangay Victory, nananatiling alerto ang mga opisyal ng barangay sa banta ng patuloy na pag-ulan dala ng habagat. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Nanawagan ng Office of Civil Defense Bicol sa publiko na manatiling alerto dahil patuloy pa rin umanong makakaapekto ang habagat sa Kabikolan. Mahigpit din daw ang pakikipag-ugnayan ng kagawaran sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Offices at response agencies upang mas mamonitor ang sitwasyon lalo na sa mga high-risk areas. Narito ang buong ulat. Pinaalalahanan ng Office of Civil Defense o OCD Bicol ang publiko na manatiling alerto dahil patuloy na makakaranas ang rehiyon ng matinding pag-uulan sa mga susunod na araw. Ayon kay OCD Bicol Director Claudio Yuko, bagamat malayo sa Kabikolan ang bagyong Emong, kailangan pa rin ng iba yung pag-iingat dahil magdadala pa rin ng malalakas na pag-ulan ang southwest monsoon o habagat sa rehiyon na maaaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. I would like to advise Albay na ituloy yung kanilang pagbabantay sa lahar. Kasi that is very crucial sa protection ng Legazpi City, yung lahar flow from Mayon Volcano. Dagdag pa niya, patuloy din ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Offices at response agencies upang mas mamonitor ang sitwasyon sa iba't ibang lugar, lalo na sa mga high-risk areas. Our preparations ready. Yung LGUs natin ay na-inform na rin natin or na-advise na rin natin na itong sunod-sunod na pagdating ng mga LPAs ay dapat manatili silang handa kung ano mang mangyari o anong epekto nitong mga sunod-sunod na mga disaster disturbances na nandyan ngayon. Samantala, batay sa datos ng ahensya, alauna ngayong hapon, umabot na sa 72,943 na pamilya sa rehiyon ang naapektuhan ng habagat na sinabayan pa ng bagyong Krising, Dante at Emong. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Dahil sa walang humpay na pagulan, inalerto na rin ng PNP Bicol ang kanilang standby support force bilang paghahanda sa mga banta ng mga binabantayang sama ng panahon. Resources ng bawat field units tulad ng mobility assets nakapreposisyon na rin umano. May report si Angeline Dagta. Bunsod ng matinding pag-uulan sa rehiyon dulot ng habagat na pinalala pa ng bagyong Emong, nakaalerto na ang Reactionary Standby Support Force o RSSF ng Philippine National Police Bicol sa pamumuno ni Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Maluca Lubakib, tagapagsalita ng PNP Bicol, binubuo ng mahigit 200 piling pulis ang RSSF mula pa sa iba't ibang unit ng pulisya sa rehiyon na handang tumulong sa mga komunidad at emergency situation. Mahigpit din umano nakikipag-ugnayan ng kanilang Critical Incident Management Committee sa tanggapan ng Office of Civil Defense Bicol, local government units at iba pang ahensya para mamonitor ang sitwasyon at mabilis na makapag-deploy ng personnel at makapagpadala ng agarang tulong kung kinakailangan. Yung RSSF dito sa headquarters, meron tayong 50, Team 1 and Team 2. So, every team meron tayong 25. So, sila yung mga standby support force na anytime na yung mga police stations natin or yung mga PPO na kailangan ng augmentation team, meron tayong madaling ipadala. Aniya pa, nagpapakalat din sila ng mga advisories at infographics sa kanilang official platforms para mas maging updated ang publiko, lalo na ang mga residente na nasa flood at landslide-prone areas. Maaari ding i-dial ang 911 para sa mga nangangailangan ng rescue o assistance. Kung sa preparation naman, yung mobility asset natin, yung salination truck, naka-standby na dyan. So SOP po sa amin during calamities, manpower and mobility asset, ready na po yan. And we have the CIMAT
team here, yung Critical Incident Monitoring Action Team natin, na kung saan 24/7 sila nagbaman kung ano ang ganap dito sa Bicol Region. And sila yung nag-update sa atin every 2 hours. 3 hours. So meron silang mga update po sa atin kung saan yung mga areas na nag-evacuate yung mga tao, anong ilang evacuation area na po ang napasukan ng mga kababayan natin. So sa kanila yung reporting system. Sa ngayon, nakapreposisyon na ang lahat ng resources ng bawat field units tulad ng mobility assets para magbigay alalay sa publiko. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Para sa pinakahuling ulat panahon, nasa linya ng telepono si DOST Pag-asa Weather Forecaster Ruth Pacala. Ruth, hanggang kailan mararanasan ang epekto ng habagat sa Bicol Region at kailan pwedeng asahang sumilang o sisikat ang araw? Magandang gabi po sa Bicol Online at sa mga viewers nito. Ito po ang latest update natin sa lagay ng ating panahon. July 24, 2025. So kaninang alas 5 ng hapon po yung latest update natin sa itong si Bagyong Emong na typhoon na ngayon ay tinatahak po niyan ng medyo may kabagalan ang coastal waters ng west ng Pangasinan. At base sa available data ng Pag-asa ay nasa coastal waters siya ng Burgos, Pangasinan, 15.9 degrees north, 119.2 degrees east. Taglay niya ang lakas ng hangin na 120 km per hour at bugso nito na 150 km per hour. Moving east-southeastward po siya ng may kabagalan. So ito pong si Typhoon Emong sa kasalukuyang nananalasa dito sa central at northern Luzon. Ano po? Bagaman wala tayong direktang epekto ng wind signal nitong si Typhoon Emong, pero ngayong hapon hanggang bukas at posible po maging sa weekend, makapag-ranas pa rin tayo ng tinatawag natin na occasional rains. Yung minsan na may cloudy, na may mga pag-ulan-ulan pa rin po from possible moderate to at times heavy rains. Over Bicol region po yan. At moderato hanggang sa malakas na hangin mula sa Timog Kanluran, ang iiral na may moderato hanggang sa malakas na coastal waters natin. So ito pong nararanasan natin na mga pag-ulan ngayon, sa kasalukuyang nakataas ang heavy rainfall warning natin na number 10. Bagaman ang orange rainfall ay doon lamang sa Oriental Mindoro. At dito sa mga probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur, nasa moderate to occasionally heavy rains, maging sa Marinduque at Romblon. Dito po sa Albay, ang nararanasan natin at sa iba pang probinsya, kabilang ang Sorsogon at iba pang bahagi ng Catanduanes, Masbate at Camarines Sur, occasional rains po. Dulot po ito lahat ng hanging habagat or southwest monsoon. At posible po itong ating maranasan hanggang bukas at most probably sa Sabado. By Sunday, hopefully, sana magtuloy-tuloy na, improving weather condition na po tayo. Yes po. Okay, maraming salamat, Ruth. Samantala, agad na nagpaabot ng tulong ang Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Elizalde Co sa mga residente na naapektuhan ng pagbaha dulot ng habagat sa Balatan at Nabua, Camarines Sur at Villar Albay ngayong araw. Unang binisita ng partido ang bayan ng Balatan
kung saan mahigit 5,000 benepisyaryo mula sa 6 na barangay ng bayan ang nabigyan ng tig sa 10 kilong bigas. 200 residente naman mula sa 9 na barangay sa Nabua ang nabigyan din ng tig sa 10 kilong bigas ng partido. Habang 240 naman ng pamilya ang nabigyan ng tig sa 10 kilong bigas sa bayan ng Ovellar Albay. Layon ng Ako Bicol Party List na matulungan ang mga kababayan nating nangangailangan, lalo na ngayong sinusubok ang ating katatagan dulot ng sunod-sunod na kalamidad. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Insinares. Salamat!